Limang magkakamag-anak nalunod sa Agno River na sakop ng San Carlos City, Pangasinan. Ang buong detalye sa live report ni Russell Simorio. Russell? CJ, nabalot ng lungkot ang pamilya ng 5 biktimang nalunod sa ilog dito sa San Carlos City, Pangasinan. Naging pahirapan itong search and retrieval operation dahil sa lawak ng Agno River. Nauwi sa trahedya, masaya sanang banding na magkakamag-anak matapos silang malunod sa Agno River sa bahagi ng barangay Salinap, San Carlos City, Pangasinan. Nahanap na ang 3 sa 5 biktima. Dead on arrival sa ospital sina J. Mark Zuniga, 10 taong gulang, at JP Jan Lacaba, 12 taong gulang. Habang binawian na rin ang buhay kaninang umaga ang tiyahin ng mga biktima na si Cheryl Palanya. Ayon sa investigasyon ng pulisya, napunta sa malalim na bahagi ng ilog ang mga biktima. Kaya nalunod yung 5 dahil nagtulungan sila para masagip yung isa't isa. Napunta sila sa malalim na bahagi ng ilog. Nagsasagawa naman ng search and retrieval operation ng otoridad para mahanap ang katawan ng 2 pang biktima na sina Junicio Lacaba at Raymart Peralta, parehong 11 anyos. Ang kanilang mga bagulang sumama na rin sa retrieval operation. Sana nga may mala na Diyos. Ayoko sabihin wala na yung anak ko at di ko nakikita. Wala na talaga. Ay, tatanggapin na lang kung makikita dyan. Patuloy ang paalala ng otoridad na mag-ingat ang mga naliligo sa ilog dahil sa malakas ang agos. CJ, ayon sa pulisya, bandang alas 3 ng hapon kanina nang matagpuan na rin itong bangkay ni Raymart Peralta sa may Agno River na sakop na ng barangay Pangaskasan sa Bugalyon, Pangasinan. Hanggang sa mga oras na ito ay nagpapatuloy pa rin itong search and retrieval operation para makita na rin ang katawan ni Junicio Lacaba. Balik sa iyo, CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.